Tuluyan na nga bang bibitawan ng Barangay Ginebra itong si Sonny Estil at itong si John Abis Kapalit ang draft pick ng Phoenix Fuel Masters. Ang unang balak daw ng Ginebra sana kunin yung draft pick ng Titan Ultra na pang number 3 pero mukhang determinado raw si Coach Renzi Bahar na hindi ito ite-trade. Dahil mukhang gusto nga kunin ng Titan Ultra itong si DJ Fenner. So ang gagawin ng Barangay Ginebra, i-offer nila si Estil at itong si John Abis sa Phoenix Fuel Masters. Parang ganito magiging sitwasyon dyan. Ang Ginebra magiging number 1 pick, susunod NLEX, number 3 yung Titan Ultra, at pang number 4 Barangay Ginebra ulit kung makuha nila itong draft pick ng Phoenix. Sa ngayon kasi, mukhang ang Ginebra desidido na kunin isang big man dito sa number 1 pick. Kung hindi si Kaimani Ladi, baka si Raven Gonzalez or si CJ Lane. At ito na mag-draft pick ng Phoenix na kanilang maa-acquire, gagamitin yan para kumuha ng isang wingman o kaya isang point guard. Kung kukunin ng Titan Ultra sa number 3 si DJ Fenner, kukunin ng Barangay Ginebra sa number 4 naman itong si Jacob Cortez. Or kung sino pa man magiging available, baka si Darren Mayo sumali sa draft. Or itong si Remy Martin. Maraming mga options itong Ginebra pero ang priority nila, makuha muna yung draft pick nitong Phoenix Fuel Masters. Alam naman natin ang Phoenix willing makipag-trade yan. Nakita natin yung ginawa nila, tinrate si Evanelli para kay Sidney Onmubere. Kaya nga itong Barangay Ginebra, nakikita nila na may chance talaga na makuha nila itong draft pick ng Phoenix Fuel Masters. Kinakailangan lamang talaga na medyo maging masinsina sila dito sa usapan at ipakita na mataas din ang trade value nitong si Sonny Estil at nitong si John Abis. Limitado ang playing time ni Estil at ni Abis dito sa Barangay Ginebra pero nakikita naman natin noong binibigyan sila ng minuto na may potential talaga ang mga nasabing players at kung mabibigyan niya ng minuto sa Phoenix Fuel Masters, makapag-contribute din yan para kay Coach Charles Chu. Ang Converge Fiber Xers naman daw ngayon ay naghahanap na ng consultant na pwedeng maidagdag dito sa kanilang roster. Alam natin na so far, ang coaching setup ng Converge, itong si Delta Pineda, yan ang head coach. Pero yung gumagawa ng mga plays talaga, itong si Franco Atienza. Para bang yung setup dyan sa Terra Firma, si Ronald Tubid ang coach pero ang talagang gumagawa ng mga plays pag timeout si Jeff Napa. So mukhang itong Converge Fiber Xers daw, mukhang hahanap na ng bagong consultant. Itong si Franco Atienza at si Delta Pineda, parang, nakita natin, di maganda record ng Converge so kinakailangan nilang kumuha ng bago. Itong si Raiko Turaman mukhang wala na dito sa Converge Fiber Xers so maghahanap ng bagong coaching consultant itong koponan niya. Ang balita natin, baka foreign consultant din yung kunin nila. Katulad nitong ginawa ng Meralco Bolts na si Nenad Vucinic ang ginagamit. Kaya sa tingin ko, yan talaga yung magiging sitwasyon ngayon. As it is, alam natin na isa yan dito sa mga bagay na kinakailangan talaga na ayusin itong si Coach Delta Pineda dahil sa ngayon kasi obviously mataas na expectasyon ng mga tao sa kanilang lineup dahil nga sabi nila parang super team na itong Converge. Ngayon, tignan natin kung bukod dito sa coaching change o yung pagdagdag ng consultant, magkakaroon pa rin ng tinatawag na mga bagong players dito sa Fiber Xers. Isa yan doon sa inaabangan ng marami. Dahil alam natin, itong Converge, yung budget yan, parehas lang dito sa SMC at MVP group. So, hindi na ako magugulat talaga kung sakasakali nga na kumuha sila ng panibagong player dyan na maisasama dito sa kanilang roster. Dahil alam naman natin, hindi biro itong ginagawang pagbabago dito sa lineup ng Converge lalo na at ito yung nakikita natin ng mga players na pwede nilang ma-acquire talaga para maging mas malaki chance na manalo ng championship.